Hi everyone! Good evening! Magandang gabi! Tonight, on this video, let's learn the top 10 most asked questions in Tagalog. And these are not in order. Let's start! First one, Kumusta ka? How are you? Kumusta ka? Kumusta ka? What are you doing? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? And the third one, what time is it? Or what time is it now? Anong oras na? Anong oras na? Anong oras na? Fourth one, kumain ka na? Kumain ka na? Kumain ka na? Have you eaten? Kumain ka na? And in connection with number 4, kumain ka na? Have you eaten? Fifth one, anong ulam? Anong ulam? What's for viand? Anong ulam? Where are you going? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Where are you going? Anong pangalan mo? What's your name? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? What do you want? Or what do you like? Anong gusto mo? Anong gusto mo? Anong gusto mo? And the last two, how much? Magkano? Magkano? Or if you wanna say, how much is this? Magkano ito? Magkano ito? Or magkano to? Magkano? How much? Magkano ito? Magkano to? How much is this? Last one. What did you say? Anong sabi mo? Anong sabi mo? Anong sabi mo? Ayan lang para ngayong gabi. Hanggang sa susunod. Bye na! Good night!